Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Hirap ng ganung kwento, partner, no? Na may makikilala kang tao na scammer. Totoo, parang fake love yung datingan, Fake love. no? Yeah, yun. Tama, fake love. Fake love. Tsaka yung mga ganong galawan, ibang level, parang tao pa ba kayo? Hindi ba kayo hayop? Ganon yung level lang naiisip ko eh. Bakit yung kailangan manlamang o bakit kailangan yung manloko ng ibang tao? Tama. Para sa ikauunlad ng mga buhay ninyo. Tama. Although, duda, isipin natin na nangyayari talaga to sa totoong buhay. Totoo yan. Kasi may mga ibang Pilipino na nag-a-abroad at yung hangarin nila, madala dun yung pamilya nila. Tama. Pero may iba naman na may pamilya dito sa Pilipinas na naiwan, pero para maging PR doon or maging permanent resident, makikipag-asawa doon sa kung sino yung available doon. Tama. Tapos, titiisin nila. Kahit alam nga mismo ng mga kapamilya nila na may inasawa dun eh. Totoo Basta yan. lang talaga makapunta dun yung buong pamilya. Go Totoo lang, yan. sige. 3 years, 4 years. Australia, di ba? Ang dami na rin mga Pilipino na nandun. Sobrang dami. Nakakalungkot lang, no, na ganun. Kumbaga, hindi lang yung tao yung sinaktan nila eh. Kumbaga, yung ginawa nila dun is paglabag na yun sa batas. Totoo, Partner. dude. Ang contrived marriage. Yes. Ito yung hindi talaga totoong marriage, diba? Tama. Kumbaga, sa batas, mali po yun. Mali yun. Na kapag Tama. napatunayan ng embassy o ng mismong Australian government na kayo ay nagsasama lang kunwari sa iisang bahay pero hindi talaga legit yung nararamdaman nyo para sa isa't isa. Tama. Kasi may research yan eh. Tama. Diba? Financial documents, household, tapos may scoring pa Tama. yatang nagaganap dyan eh. Pag hindi daw nagtutugma yun, talagang makakancel o marirefuse yung visa application ninyo for permanent resident. Tama. Paano pag ganun? Hindi ka dumaan sa tamang proseso, nagsinungaling ka, di mas mawawalan ka talaga ng tsansa na makapunta doon o maging permanent resident. Diba? Yun ang mahirap. Pero partner, kasi may mga tao talagang gumagawa ng gano'n dahil yun sila. Yun na talaga yung kinagisnan nila, yun ang tao. tingin nilang makakatulong sa paglago ng buhay nila. Na ang way nila para umasenso is makangtapak o mangdaya ng tao. May mga gano'n talaga, dude. At hindi natin na maiiwasan yun. Na may kahit wala tayo sa Australia, lalo na din sa Pilipinas, ang dami. Totoo. Dito lang sa Pilipinas, ang dami scammer eh. Dami sobra. Daming bogus. Yung postura, ang ganda, di ba? Pero totoo yun eh, sa kwento na naka-sports car, pero pagpunta ng bahay, Amoy amoy lupa. lupa, may ipis. Ay, Diyos ko. Power! Di ba? May mga ganun, di ba? Power! Nakabili ka na ng sasakyan, ang ganda ng sasakyan mo. Uy, naka-sports car ka. Uy, naka-LV na big beauty na mga ganun. Di Kumbaga, ako- ang lakas ng posting sa social media. Yun. Ang lakas nilang bihisan yung sarili nila para makita ng madla. Pero yung hindi nakikita ng madla, yung totoong sila. Tama. Yun lang ay para makapambiktima sila. Yun. Totoo yun May mga ganun tao. May gusto ka bang pangalan na Wala. Delicats, baka abangan tayo sa labas. Oo, baka ito na yung huling Eric ko. Lord! Gusto lang naman natin magbigay ng impormasyon na pasama pa, no? Diba? Pero, etong kabisyo natin na nag-send na si Mitch. siya ay biktima rito ng pagsisinungaling. Tama.
Kasi okay lang naman na gagawin mo yung bagay na yun. Pero yung involved, kayo na lang din. 'Di ba? Na aware dun sa sitwasyon. Hindi yung mandadamay pa kayo ng ibang tao na hindi alam yung background ninyo. Sana simulat sa pool pa lang sinabi niya na, eto pa lang kaopisina mo, nakasama mo dito sa medical company na ito. Asawa ko to, pero contrived yung marriage namin ha, by the way. Sana ganun na lang. Hindi yung parang pinagmumukha mong tanga yung isang tao. Yun yung masakit dun kapag naloko ka, dude. Hindi yung naloko ka lang basta Hindi, nagtiwala kasi ikaw. Tama. Tapos, alam na ng mga tao sa paligid mo na niloloko ka, so nagmumukha kang tanga. Tama. 'Di ba? Mukha ka ng tanga, niloko ka pa, nagtiwala ka pa. Sakit, 'di ba? Totoo yan. Kaya, kabisyo, kung meron kayong gagawan ng ganun, pakaisipin yung mabuti kasi babalik yan sa inyo. May karma. May karma. Inisip ko nga baka mamaya masilip sila ngayon ng Australian Embassy. Etong si Kuya Fred. Pwede, no? Tsaka, duda, isipin mo hindi lang si Kuya Fred yung gumagawa ng ganun. Yung kapatid niya rin, si Kuya Art. Tapos yung nanay din na nasa Pilipinas. Yung pala, pamilya pala talaga sila. May mga ganyan talaga May mga ganyan talaga. Kapalit ng magkanong pera, kapalit ng magkano lang, 'di ba? Parang itataya mo yung yung karakter ng buong pamilya ninyo para doon sa pera na 'yon. Actually, may narinig akong kwento na ganyan na galing din ng Australia. Tapos 100 million yung na-scam niya dito sa Pilipinas. Oo, may kaibigan akong DJ nga na nadadamay din Talaga? Oo, totoo yun. Name drop mo sa akin pagkatapos nito. Oo, meron. Totoo, taga-Australia. Kaka-post niya lang, kailan lang. Kaya nga napaisip ako, uy, baka ito yun May ganun Oo, na-scam. Tsaka sikat tong DJ na to. Ito rin nag-trending din to yung DJ. Kasama ba namin to sa music video tsaka sa Hindi. Kita, baby, kasama. Wala. Hindi. Iba. Iba pa yun. Iba naman. Kasi galing yung Australia, diba? Iba pa. Iba pala. Naging chismis na palang uksapan. Babaeng DJ ito. Babaeng DJ. Ibang level. Kaya, eto kabisyo ingat po kayo sa mga taong makikilala ninyo. Tama. Na hindi porke maganda yung pinapakita sa umpisa. Hanggang dulo. Dulo na, di ba? Ganun siya magpakita. Hindi. Kabisyo, tatandaan ninyo na ang karakter, hindi nababase lang sa kung ano yung pinakita niya sa umpisa. Tama. It requires consistency Tama. para makita mo talaga yung totoong siya. Agree. And yung consistency na yun, hindi dapat magbago kung siya ay nasa rurok at dapang-dapa. Tama. O napakahirap ng sitwasyon o napakagaan na sitwasyon. Tama. Pagkasama kanya. Although pwede magalit, pwedeng medyo mag-iba ng ugali ng onte. Pero hindi dapat nalalayo dun sa karakter. Kasi dude, may iba na parang na padpad lang ng puro kahirapan. Aba, yung dating mapagbigay parang, hindi pala ganun siya mapagbigay. Agree. Totoo yun. Nababago. Oo. Tapos sinasabi nila, hindi, ito kasi sitwasyon ko. Hindi ganun yun. Kung ano ka talaga, yun ka. Diba? Yun, ako naniniwala ko. Agree ako sa lahat ng sinabi mo. So, matuto kayong mag-obserba ng tao. Tama. Madaling mag-umpisa, mahirap yung kayang panindigan at tindigan yung kung sino talaga siya. Buti na lang si Titan Jello marunong manindigan. Diba, dude? Oo naman, syempre. Kung what you see is what you get sa akin Kung anong tingin mong mayroon akong pamilya, may pamilya. Kung wala akong pamilya, wala akong pamilya. Di tayong dalawa. Gano'n. Dami mo na nabibigyan. Hindi ba? Magnabiktima kita. Tapos ka. Ay, nako. Anyway, sa mga kabisyo namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share to us raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa #1 radio station, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Mitch Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!